today nga ay Sunday, ay aalis tayo. Nakaano tayo. Kasi, bibigyan ko ng, bibili ako ng aking, trip. Bibili ako ng Jollibee yung aking nanay at saka yung aking auntie dyan sa laba. Dito sa bahay, guys. Para, ano ko sa aking, kasi today is Mother's Day. Kaya, pupunta tayo sa Jollibee. Kasi yun yung request ni, auntie ko. Kasi, yung auntie ko is parang second mother ko na yan. Dito kami nakatira sa bahay niya, guys. Yun nga, welcome again to my channel, guys. See you later. Alright. You'll be alright.
yun nga guys, gusto tayo kumain kasi nga naku video natin dahil nag full memory tayo doon. At mamaya pa daw kakain yung mga dalawang dalaga, yung ate ko tsaka nanay ko mamaya kasi nakakain ng binili kong fried chicken tsaka cake, red ribbon na cake at saka yung Jollibee. Kaya ako na lang kumain. Sobrang haba ng pila sa Jollibee at saka sa red ribbon kanina. Almost 45 minutes ako naghintay sa Jollibee. Tapos yun, isang bucket ang aking biniling. Hirap din makipag-vlog sa labas kasi sobrang dami nga ng tao. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Dup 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 daddy dup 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 na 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 na.